Sabi kaya ninyo, hindi na ako mag-iinom. Kawawa naman ako. Mahina ko ng araw mo ang vitamin ko nga ni alak. Pero nainom pa rin ako yung na lang, yung reduce na lang. Matindi ka, Lola. Yung katuwan, di naman ako nag-iinom, hindi na. Pag hindi kaya ako nakainom, mahina ang tulog ko kaya hindi. Pag ako nakainom, tapos 5 o'clock, the chicken, tuturaok, the ended, I wanna wake up na in the morning. What is your name? Lola, what is your... Lola, what is your name? What's your name? What is your real name? Walang relief. Oy, wala na sa Ate Mirta dyan. What is your real name? Pangalan. Tunay na pangalan. Wala nang relief, wala na. Lola, what is your real... Na kasi pag mahina na si Ate Mirta, mahina na ang mahina na ang mata. Sweet. Lola, sweet. Tapos dinala na doon sa mga anak sa Maynila kasi wala na nga ng ganyan. Nasaan yung pong mga anak nyo? Nakita mo naman ang klase kabahay ko, bana ko ina. Oo nga po, mag-isa na lang si... Iniintay ko lang. Wala kang kasama dito, Lola? Iniintay ko lang yung pensyon ko. Papaayos niyo po yung bahay nyo. Kung kailan darating. Ayan, nasaan yung... Black beauty pero very look handsome. Kasama natin si Coach. Magagwapo pala ka mong maray. Are you drunk? Are you drunk? Si Lola parang lasing si Lola Sweet. What happened? What happened? Tinanong ko si Ate Mirta. Ate Mirta, kumusta na? Hindi na kita kilala. Biduin mo yan. Kasi yung mata ni Ate Mirta garo baga nagdidilaw-dilaw na yan. Ako mahinaman nga ni ang tayeng ako pero ayos ang mata ko. Sabi ka, doktor. Mrs. Sabi ko, Dok, good morning. Ano problema, Dok? Kasi niya ako mahina na ang... Ay ako nga ni nga yan, Mrs. 35 pa lang. Pero hindi na siya nakakarinig na yan. Okay na, basta ang katawan ng tao, ang mata, o ayos na yan. Nagkain ka na? Hindi pa. Ay, nagkakangan ako doon sa anak ko, hindi man naglutong gulay. Inulam ko lang asukal. Ulam nyo, asukal? Sugar na lang. Nakita mo ang lugar ko. Do you want money? Do you want money? Bakit ngayon lang ka mo nag-igding? Ngayon lang. English tayo, Tagalog. Tagalog po. Sabi ko, bakit ngayon lang kayo nagpunta dito? Maraming pinupuntahan. Okay. Nasaan po yung kasama nyo dito, Lola? Yun na nga, kita mo ang klase kabahay ko o bana ko ina. Oy, may saging si Lola. May saging. Wala na akong saging sa likod kasi nagbagyo nga, nagbagyo. Tapos, itong saging na ibinigay ko sa iyo, hali yan dito. Mayroon na naman panibago. Tapos, pinapunta kami sa barangay kanina. Magpada kaming stamp. Palang sa senior lang pala, senior lang. Sabi ko nga nino. Saan ka natulog, Lola? Saan ka natulog? Saan ka natulog? Hindi ko natutulog. Where did you sleep? Walang problema yan. Uy, sorry na lang. I'm so sorry because I can hear very well. Do you have jowa? Itong ibinigay nyo sa... Pasensya na lang ha. Diyos ko, mama. Wala na pong pangarinig si Lola. Wala. Si Lola Mamerta po ay matagal nang kinuha nung mga kanyang mga Nagbagyo, wala ako dito. Nag-alis ako dito. Nandun ako sa kabarkada ko. May bar pa kabarkada. Nagtagay. Drink. Tatagay ako. Pero sabi mo, hindi na kantuan. Maganda Red Horse. Si Lola.
Maganda Red Horse kasi. Baka pag binigyan kita ng pera, bili mo ng Red Horse. Ganito, pag hindi kasi ako nakakainom garo, mahina kasi ang tulog ko kaya, pero pag ako napainom na, ang sabi kaya ninyo, hindi na kantuan, Red Horse na lang. I give you money. Oo, thank you. Kakaunti lang, thank you very much. Baka bili mo ng alak, Lola. Asan yung mga anak mo? Klase ka, bahay ko ba na? Wala kang kasama dito? Walang kasama, Lola? Wala ka pong kasama dito? Wala akong kasama, ako lang ani. Tapos, inanungan ko kaso. Saan ka natutulog, Lola? Oo, dyan sa itaas na yan. Sa itaas? Ayun, mayroon yan. Tapos, may naglabas dyan halas dyan, laki-laki ng halas. Tapos nag-ikot kami doon. Sabi ko, Isus Mariosep. Ito, Lola, oh. Oh, resibo ba? Resibo ba yan? Resibo ba kayan? Hindi ko makakalimutan. Noon kagwapo mo, lintian kayan. Resibo pala Salamat, yun. mayroon akong pambiling ulam, pero kulang. Dagdagan natin, Lola, oh. Hindi na nga ni ako nakakapit. Yan, oh. Hindi na nga ni ako nakakaano ng... Bigyan mo si Lola Mamerta dyan. Hindi na ako mainom, hindi na. Lola, Ah, hindi ka na mag-inom. Bigyan mo si Lola Mamerta, hati. kita mo, hawak ako sa ganyan, tapos nahulog ako, Tapos na ano nga ni Inio. Tapos yung asawa ko, napaniginipan ko dyan. Sabi ng asawa ko, kasi ikaw, lasinggira ka na ngayon. Sabi ko, hindi man. Parang pampatulog lang ba, di ba? O yun lang, inaano, pampatulog lang. Pero, hindi na, sabi mo, kaya hindi na Red Horse. Ay, hindi na ano. Ang gwapo ka. Bawal na kahit Red Horse, bawal na. Bawal na. Bawal na, Lola. Bawal na. Magbili ng Red Horse. Pambili ko na lang ining ulam. Oh, yan. Bigas. Ulam Gatas. yan, Oh, gatas. Dagdagan ko natin at tinawag. Nagpunta nga ni ako doon sa anak ko. Ito pa, Lola. Nagpunta ako doon sa anak ko. Anak ko, ano ulam, mama? Wala. Sugar na lang inulam ko doon. Kasi ako kaya pag halimbawa hindi ako nakakain kaagad, parang nagaganyan na ang kamay ko na yan para bang nagsisik na ang kamay ko na ganyan. Ay, kagwapo mo, di mo ko. Well, hindi pa yan si Kalinga Prab. Ay, salamat. Bukas bibigyan na kami relief kay si Talyado, baga nagkakampanya na. Oo. Talyado. Lola, iboto mo ako, ha. Laban ako ng ano. Ay, bubutuan ko yan, mabait Oo. man yan. Ako po, boto nyo ako. Ano sasalihan mo? Gobernador. Aliw ko na. Oh, gobernador. O, iboboto nyo ako, Lola? Eh, siyempre O, natural. bibigyan kita ng pera. Eh, salamat. Oo, Mayroon mag-ilan na ako. yan, madami na. Mayroon ako. Baka kalimutan mo ako, Lola. Ha? O, saan kita makikita Gobernador. kung bubutuan ta ka. Gobernador, Lola. Baka mali ang ano mo, baka mali ang anuhin mo. Iboto mo. Asa na yung kasama mo. Walang biskwit ko dyan. Kala mo kahit biskwit, di na ako nakakakain. Wala nga ng pera. Ayan, may pera ka na, Lola. Bibili na nga ni ako nga. Di kami handa. Di kami ready. Nakita ka lang namin sa kalsada ay. Sabi ko si Nakita Lola ko, Sweet. Matanda na ako. Diyos ko yun na ama. Maganda ka pa rin, Lola. Maganda pa rin. Sige. Diyan o sa ano, mayroon na dyan tindang may itong hotdog, malaki, tapos maliit, tapos itong sabing dila-dilang baka, mayroon na rin dyan. Parang grocery na rin dyan. Ay, salamat. Thank you very much. Happy Happy Valentine. Tapos Happy Valentine's na. Sinong date mo, Lola? Happy Valentine. Hindi May pa man kadate ka? Mayroon na akong pambayad ilaw. Ay, nagbabayad ka po ditong ilaw. Luya na kung tarol ko itong ano doon. No? Ayaw kong mahal. Kagabi nag-brand out nga niyan. Di ko na aram kung anong gagawin. Ang parang wala nga ilaw.
Paypay na akong paypay. Tagalog la, Tagalog. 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 O sige na, tama na, di. Rin kagwapo mo, di mo gula yan. Wala kayong dalang biskwit ngayon, wala. Wala ay na ano kami ay nagulat kami sa iyo ay Lola. O di bibili na lang akong O biskwit. bibigyan na lang kitang pambili. O meron pa. Dagdag na naman. Sige na, hindi na ako nag-iinom ngayon kasi kala ko may dala kang vitamin. Vitamins? Vitamin minisiguro. Meron kang ba? Wala na eh. Di kami handa. Wala na ako atang ano dito eh. Resibo na lang bagay ito. Resibo na Lola. Ano, vitamin. Resibo yan Lola pala. Pero, bilhin mo ka mal-mal yan, Gurano, hindi man kaya, bayaan mo, kaya nga ni ang sabi ko. O ito, ubusin mo na Kaya Lola ang sabi nasa ko, ano ang ko. vitamin ko niya ko, alak na lang. O ito, Kasi madami yan. O, dami yan mga kalira natin. Ano, Hindi, marami panggas na yung na. nasa wallet ko ay. Pero, huwag kang magagalit kung ako nag-inom kasi hindi naman ako nag-iinom ng kantuhan. Ano Kahit, na lang. bawal na Lola kahit red horse. Bawal na rin doon. Bawal na. O ano na lang. Tubig. Ay, Diyos ko, patawarin. Dahil, nag-inom ako ka itong mapula bagang ganyan na nakabuti. Anong arang ka ito? Ano ata yun eh? Brandy. Itong mapula. Brandy. O, Pwede na ito. ay, hindi. Tubig lang pwede Lola. Wala nang ganyan pag nag-inom ka pa. Kaya nga di, ang tanong ko, kung pwede na ito, mag-inom ako. Bawal na. Bawal. O, baka mapaaga ang pag... Kadami-dami pati. Oo. Thank you very much. Punta nga ni ako doon, nagpapanood ako. Nagtatagay ka ata Lola doon? Nagpapanood man nga ni ako, problema ko kaya ang TV ko walang itong adapter, dalayin ko dado man sa daig. Ang ulan na malakas ng ulan. Mabuti nga, tamay anak ako dito, si Kambal, yung yaon sa Karingo. Hindi man kasi malakas nga ni ang along kadagat. Pinadaran man ako ko, anak ko. Sabi ko, anak ko, padaran mo ko si ina mo, wala nang pagkain. Pinadaran man akong 500. Kasi may pamilya man kasi ito. Ito naman na isa. Pinadaran din ako sa rebo. Mama po, day ka magparapagutom sa araw. Ikaw na lang ang ina kong nag-iisang buhay sa mundo. Sabi ko naman ko, Amerika. Ayaw mo doon na magtira sa anak mo, Lola. Kaysa mag-isa ka dito, dapat doon ka na lang sa anak mo magtira. Itong Amerikano duman, binigyan ako ng ganyan. Sabi ko, sir, I'm so happy because you stay in Pambuan. Sabi ko, and in advance, Merry Christmas. Tinawa na po sa Binagyan ka. Itiniling ko pagkain man sa buhay ko. O ano na lang inumun ko, wala. Reduce maliit lang. Kasi mahina nga ni ang katawan ko pag hindi ako nakainom nga ng ano. Mayroon nga rin dyan, itong maliit na red horse baga, maliit lang. Pag hindi ako napapatulog, kaya nainom ko ang tagay kong ganyan, panong-pano yan. O, tapos nakapatulog na ako kaya, tapos nagtutura ako na sumanok about 5 o'clock na in the morning. Nagkagwapo mo, no? Ngunyan talang ka mo na iling. Saan ka matulog, Lola, dito? Dito? O, dyan nga ako nagtutulog. Natulo at ang ulan. O, sige na, salamat na lang, ha. Marami salamat. I'm very proud because I miss you so much. Sabi ko, salamat, mayroon akong pambiling sugar. Nagkagatas man nga rin ako, pero wala lang kayang sugar. Nagpunta ako sa anak ko. Anak ko, anong ulam? Mama, wala po. Ay, may asukal doon. O, sige Lola, maano na kami ha. O, sige na, maraming salamat. Ngunyan ka lang nailing. Kaya gwapo ka mo parehas dalawa. Bye-bye Lola, bye-bye.
Huwag magbili ng alak, Lola, ha? Hindi na ako iinom. Ito na lang sabi ko, itong aning mapula. Huwag na yun, Lola, Itong nakakalasing. aning mapula. Ano nga? Strawberry. Strawberry. Masarap yun. Baka juice na lang pwede, Lola. Sige Juice. na, sige na, salamat ha. Marami. Lola. Bye-bye na, bless. bye-bye.